Hello everyone, welcome back to our channel. For today's video, pag-uusapan naman natin ng Quarter 4, Module 9 ng Reading Writing Skills, Composing Professional Correspondence. So, ang module na to, meron itong tatlong lessons. Lesson 1 is about composing a resume. Lesson 2, the writing application letters. And Lesson 3 is about various forms of office correspondence. So, diretso na tayo sa what's new ng Lesson 1. Know yourself better by identifying your strengths before coming up with your career objectives and writing your resume. You may do it by yourself or ask a few people to help you answer the questions below. So, meron tong mga questions 1 to 5. Sasagutan lang natin to. Number 1, name at least 3 traits or characteristics that you think people admire you the most. Ganun pa rin, answer pa rin kayo in complete sentence. Mag-iisip lang kayo ng 3 traits or characteristics na sa tingin nyo, iniisip ng mga tao tungkol sa inyo. E syempre, sulat nyo dito yung mga positive. Huwag na lang kayong magsulat ng mga negative traits nyo. So, yun yung mga like hardworking, patient, at kung ano-ano pang mga magandang words tungkol sa inyo. So, madali lang to. Number 2, think of a challenge or a problem that you had encountered. How did you arrive at the solution? Mag-iisip ka raw ng problema or challenge na experience mo before, tapos ano daw yung solution na ginawa mo para ma-solve yung problem o challenge mo. So, maganda dito, pasok ka kagad sa pag-organize ng time. Gustong-gusto ng mga teacher yon. O di kaya punta ka doon sa pagpa-prioritize ng mga tasks. So, pwede mong sabihin na yung problem or challenge mo before is that nahihirapan kang tapusin ang mga task mo sa school kasi hindi ka pa magaling sa pag-organize ng time o di kaya hindi ka pa marunong mag-prioritize ng mga tasks. So, ang ginawa mo as a solution, kunwari, is that gumawa ka ng listahan, di ba? Nagsulat ka sa papel, sinulat mo doon yung mga schedule mo kung kailan ka manonood ng TV, kailan ka mag-answer ng mga module or mga assignment, kailan ka gagawa ng mga gawaing bahay. Yun, magandang answer yun para sa number 2. Diba? Time organization or prioritization of tasks. Tapos, yun na yung solution mo. Dahil dun sa solution mo, yung problem mo at saka yung challenge mo na hindi mo matapos-tapos yung mga tasks o mga school tasks ay nawala na or na-solve na dahil dun sa solution na naisip mo. Number 3, which subjects do you do well in school? Why? So, dito pwede kang maging honest. Pwede kang maging honest kung anong subjects ka ba magaling at explain mo na rin kung bakit. Number 4, what do you think is your expertise? So, saan ka ba magaling? Actually, maraming pwedeng sagot dito kasi marami kang field na pwedeng pasukin. Pwede kang pumasok sa kung ano-anong mga subject. Pwede kang pumasok sa physical education. Pwede kang pumasok sa language. Actually, hindi naman talaga kailangan pangalan ng subject yung isagot mo dito. Tungkol to sa skills na meron ka para matapos ang isang bagay or para ma-solve ang isang bagay. Kunwari magaling kang mag-drawing, edi advantage mo na yon sa subject nyo na arts. Tsaka kunwari magaling kang mag-compute, diba? Numerical computation. So, advantage mo yon sa subject na mathematics. Magaling ka sa language. Yun, advantage mo yun sa subject na English. So, hindi naman kailangang subject yung isagot mo sa number 4. Number 5 naman, what makes you proud of yourself? Ano bang meron ka na nagiging dahilan para proud ka sa sarili mo? Pwede sigurong physical na anyo, or pwede sigurong yung mentalidad or spiritual ba kaya? Kunwari, proud ka na masipag ka at nagagawa mo ng maayos yung mga gawaing bahay at mga gawain sa school. So, pwede mong sagot yun. So, kayo nang bahala dito. What is it? Resume originated from the French word résumé, which means summary. It is a concise document that highlights your education, work experiences, and other qualifications such as your skills and strengths.
These are information or qualifications that your future employer might look for in the job that you are applying for. So, kapag mag-a-apply ka ng trabaho, kailangan mong mag-prepare ng resume. Nakasulat doon yung summary tungkol sa'yo, gaya ng kung anong natapos mo, hanggang saan yung natapos mo, ano yung mga skills mo, yung mga strengths mo. Yun kasi yung tinitingnan ng mga employer bago sila mag-hire ng mga possible or mga tawag dito, potential new employees. A resume is usually an enclosure to an application or cover letter, so it is recommended that you prepare a resume first, since the information that you include there will be the basis of your letter. So meron din tinatawag na cover letter or application letter. Pero hindi naman talaga lahat ng mga kumpanya nagre-require pa ng application letter gaya ng call center, 'di ba? Resume lang pag mag-a-apply ka sa call center, resume lang ang kailangan mong i-prepare. Hindi mo na kailangan mag-prepare ng application letter kasi bibigyan ka na nila ng application form. On the next page is the structure and organization of a sample resume. So binigyan tayo ni module ng isang example na resume, and naka-label din dito kung ano yung tawag sa part na yon. Tsaka meron ding explanation or description kung tungkol or kung ano ba yung part na yon. Sa first part, ito yung personal details. Nakalagay dito yung kumpletong pangalan mo at ang kumpletong contact information mo, gaya ng phone number, email address, at mailing address. Sunod yung career objective o yung summary. Nakalagay dito yung goals mo, tsaka hina-highlight dito yung experience mo. Next is education. Ito yung nakalista dito kung ano ba yung, hanggang saan ba yung natapos mo, yung tinatawag na highest educational attainment. Nakalagay dito sa sample, college lang. Yun lang kasi yung pinaka-importante. Para hindi naman masyadong maging crowded yung resume mo. Kunwari marami ka ng work experience, marami ka ng skills. Hindi mo na kailangan talagang ilagay yung high school. Kung saan ka nagtapos ng high school, kung nakatapos ka naman ng college. By the way, pag magsusulat ka sa resume, yung pinakataas, yun yung recent. Dito rin sa work experience, kung mapapansin nyo, yung pinakataas is 2018 to present, yung next is 2017 to 2018. So, ibig sabihin, reverse chronological order siya. Ibig sabihin, kung ano yung nasa taas, yun yung pinakabago. Ano yung pinakababa, yung pinakaluma. So, sa work experience, of course, from the word itself, nakalagay dito yung mga date, kung kailan ka nagtrabaho, kung saan ka nagtrabaho, at kung ano yung trabaho mo. Use action verbs for descriptive phrases and list the most recent experience first. So, yun yung sinabi ko kaninang reverse chronological order. Additional information, dito yung skills, nakalagay dito is optional part. I disagree sa module kasi yung skills dapat nandyan palagi yan sa resume mo. Hindi yan siya optional. Headings could be languages, awards, achievements, skills, etc. I think ang optional lang dito is yung awards mo, achievements, but never the skills. Okay? Dapat sulat mo yung skills mo, kung saan ka ba magaling. Of course, huwag kalimutan, kailangan inline siya sa ina-applyan mong trabaho. Baka mamaya mag-a-apply ka ng waiter, tapos ilagay mong skills yung magaling kang lumangoy. Diba? Hindi naman siguro relevant yung skill na yun. Not unless yung restaurant nasa barko. O, diba? So, relevant yung skill na yun. But, if mag-a-apply ka ng as a waiter, sa syudad na malayo naman sa dagat, tapos wala namang swimming pool, so huwag mong ilagay sa skills mo yung marunong kang lumangoy. Dapat relevant yung mga skills mo sa ina-applyan mong trabaho. References, 2 to 3 reliable people to endorse you could be your former professor or employer. So narinig ko, huwag kang maglalagay ng references na kaparehas mo ng apelyido. At hindi magiging parang hindi magtitiwala yung employer mo sa sasabihin ng tao na nasa reference mo kasi kamag-anak mo eh. So avoid mo na lang yun.
Syempre, lalagay mo dito yung pangalan, tapos position niya, kung saan siya nagtatrabaho, yung complete address, contact number, tsaka email. Contact details ng references mo. Hindi binanggit ni module. Actually, merong iba't ibang format ng resume. Meron tayong tinatawag na functional, chronological, tsaka hybrid or combination. Ito yung example na binigay ng resume, ito yung example ng chronological. Ibig sabihin, sa chronological, hina-highlight yung work experiences mo. The best ang chronological format kapag meron ka ng or marami ka ng experience na relevant sa ina-applyan mong trabaho. Pag sinabing functional naman, hina-highlight dito yung skills. Magandang gamitin ang functional format para sa mga taong fresh graduate. Ibig sabihin, wala pa silang work experiences, naghahanap pa lang sila ng trabaho, kaya ang ma-highlight lang nila is yung skills. Sa education naman, para sa akin, kung hindi naman relevant yung course na kinuha mo sa papasukan mong trabaho, isulat mo sa baba yung education mo. Dito sa example kasi, pinili ng writer na isulat siya sa taas after ng objective kasi yung natapos niyang kurso is inline or relevant sa ina-applyan niyang trabaho. Ban pa doon, isa pa siyang cum laude. So kapag cum laude ka sa isang school, gugustuhin mo sigurong i-highlight yon, yung tipong unang tingin pa lang ng mag-hire sa'yo, makikita niya kagad yung word na cum laude at kung saan ka nakapagtapos. So kung gusto mong mangyari yon, sulat mo siya sa taas. Actually, kahit relevant yung kurso na natapos mo sa papasukan mong trabaho, mas pipiliin kong isulat siya sa baba kung meron na akong work experience. Para kasi sa mga employer, una nilang tinitingnan kung may experience ka na ba or wala. So what's more, below is an example of an incorrect resume. So on a separate sheet of paper, write down the miscues found and rewrite it, applying the necessary corrections. So ito yung mga possible answers. Number 1, unprofessional email. So kung mapapansin nyo, yung email niya ay prettyzia@gmail.com. So pag mag-a-apply ka na ng trabaho, gawa ka na ng matinong email. Mas maganda rito, yung email mo ay yung pangalan mo na lang. Mas professional siya tignan. So letizia.rivera@gmail.com or letiziarivera@gmail.com. Mas maganda kasi yung ganun. Pwede ring initial na lang, kunwari lrivera@gmail.com. Number 2, informal objective with emoticon. Ayan, may emoticon siyang nilagay. So huwag kayong maglalagay ng emoticon. Ano ba yung career objective niya dito? Paano to naging informal? Seeking for any vacant position available for a high school graduate in your company where I can demonstrate my sense of humor. Medyo may pagka-informal nga yung dating nung sinulat niyang objective. Pwede naman ang ganitong sense, kaya lang kailangan mo siyang i-revise para maging professional siya tignan or mas professional siya basahin. Sa pagsusulat ng career objective, actually marami ka na makikita sa Google. Pwede siyang mag-start sa ganito, seeking for, wag mong sabihin na any vacant position. Mas maganda siguro kung sabihin mo dyan na seeking for an entry-level position. Tapos, lagay mo dyan kung ano ba talaga yung gusto mong makuhang trabaho. Kunwari, seeking for an entry-level position in the field of. Tapos, dugtong mo na lang yung kung ano yung field na gusto mong mapasukan. In your company where I can demonstrate my skills. So, tanggalin mo na lang tong sense of humor. Siguro nga applyan nito ay comedy bar. Pero sa halip na gamitan mo ng word na sense of humor, so palitan mo na lang to ng skills. Skills and expertise siguro. Research lang kayo sa Google, mas marami pang magandang mga pattern or format sa pagsusurat ng mga career objective. Next, number 3, lacks inclusive dates.
dito yan makikita sa education. Yan, sinulat niya kung saan siya graduate pero walang date or year kung kailan siya graduate. Actually, hindi na kailangan isulat dito yung complete date. Mas okay na rin kahit year. Next, number 4, insignificant duty was mentioned. So, ba't nga ba siya naging insignificant? Dahil yan dito sa sinulat niyang took pictures of my friends. So, okay na yung volunteer experience information desk assistant sa senior high school job fair. Pero insignificant na nasabihin mong took pictures of my friends. Okay na yung assisted participants and guests and responsible for the monitoring of attendance. Pero wag na yung took pictures of your friends. Ang kulang din dito ay kailan siya nangyari, what year, right? Kailan ka nag-volunteer, ilang buwan or ilang taon. So, sa pagsusulat niyo ng work experience, mas magandang ilagay niyo rin yung month kung kailan kayo nagsimula. Lalo na kung hindi naman kayo tumagal ng 1 year. So, kunwari, January 2018 to March 2018. Ganun lang. So, kasi pag nilagay mo yung 2018 lang, parang clueless si potential employer mo kung ilang month ka nagtrabaho or tumagal ka pa ng even 1 year. Next, number 5, gave irrelevant skills. So, bakit siya naging irrelevant? Tandaan nyo lagi na kapag ang skills na sinusulat nyo dapat relevant siya or inline sa trabahong ina-applyan mo. So ngayon, hindi naman malinaw sa atin kung ano ba talagang ina-applyan ni Letizia. Kasi hindi natin makita dito sa career objective. Ang gusto lang niya ay magkaroon ng ang trabaho sa isang kumpanya na pwede sa kanyang magiging high school graduate kung saan ma-demonstrate nyo daw yung sense of humor. Sabihin na natin mag-a-apply siya sa isang comedy bar. Diba? Sense of humor daw eh. Napaka-irrelevant na sabihin mo na proficient ka sa Adobe Photoshop. Kasi pag sinabi mong Adobe Photoshop, siyempre magaling kang mag-edit. Anong kinalaman nun sa pagde-demonstrate mo ng sense of humor sa isang kumpanya? Diba ang layo? So magiging irrelevant siya. Expert in Microsoft Office, social media, photography, dancing and singing. Itong ikatlo, social media, photography, dancing and singing, hindi naman siya masasabi natin, hindi siya masasabi natin irrelevant. Bakit? Kasi hindi natin alam kung ano ba yung ina-applyan niya. Posibleng maging relevant to kapag ang ina-applyan niya is sa isang entertainment company. 'Di ba? Hindi niya pa alam kung anong posisyon yung pwedeng ibigay sa kanya. So, mas maigi na rin lagyan na lang ng ganito, social media, photography, dancing and singing. Eh, 'di ba? Pag nabasa naman yan ni potential employer, tapos makakaisip siya ng posisyon na pwede sa kanya, so pwedeng mapunta sa kanya yung trabaho na hindi niya ina-expect. Next, provided a parent as a reference. Yan. Mariana G. Rivera, housewife, my mom. Huwag niyong gagawin to. Dapat hindi niyo kaapelyido yung nilalagay nyo sa reference. Tsaka huwag nyong sabihin na my mom, my cousin, my brother, di ba? Kahit magkaiba kayo ng apelyido, huwag nyo namang i-disclose. Bago kayo maglagay sa references, sabihan nyo yung taong ilalagay nyo sa references. Di ba? Para naman ma-orient siya, para naman makapaghanda siya ng isasagot sa inyo. Diba? Yun yung point doon kung ba't ka maglalagay ng references para may taong magbigay ng magagandang background tungkol sa inyo para matanggap ka sa trabaho. Huwag niyong ilagay dito yung boss mo na kaaway mo. Diba? Hindi masasabihin ng boss mo, palaging late yan, palaging palaaway yan, huwag mong gagawin yan. Pag not in good terms kayo ng boss mo or ng teacher mo dati, mas maiging maghanap ka na lang ng ibang references. At isa lang ang nilagay niya sa references. Ang pagkakaalam ko dapat at least 3. Diba? Dito sa module 2 siguro pwede na, pero mas maganda kung 3 yung ilalagay mo sa references. So number 1 question, why do we need to make a resume? Is it important? So kailangan mo magsulat ng resume kasi requirement ito sa pag-a-apply mo ng trabaho. Nakalagay kasi dito yung summary as an applicant.
nakalagay dito kung ang mga importanteng impormasyon tungkol sa'yo para makonsider ka as their new employee. It is important para malaman ng potential employer yung mga magagandang bagay tungkol sa'yo, gaya ng ano na yung mga skills mo, ano na yung mga experiences mo. Number 2, when can you say that a resume is impressive and a well-written one? So, kailan mo daw ba masasabi na impressive ang resume mo? Siyempre, maganda ang pagkakasulat kapag maganda ang mga words na ginamit mo, kapag professional yung mga words na ginamit mo, proper yung pagkakasulat mo, hindi siya informal. Masasabi mong impressive ang isang resume kapag na-highlight nito ang mga bagay na inline sa trabahong ina-applyan mo. Masasabi mo ring impressive siya kapag malinis yung pagkakagawa, kapag maganda sa mata, kapag madaling makita yung mga information na hinahanap ng isang employer. So what I can do, look for an interesting job advertisement from a newspaper or from the internet and write a resume that suits the nature of the job you're applying for. Prepare your resume on a clean sheet of paper by following the tips or guidelines and making a good one. So yun nga, kung kayo magsusulat ng resume, kung gagawa kayo ng resume, syempre wala pa kayong work experience, ang ma-highlight nyo lang is yung skills nyo. So, maliban lang sa mga estudyanteng nag-work na before, ha. So, maghahanap ka ng mga job vacancy, tapos kunwari mag-a-apply ka, gagawa ka ng resume. Diba? Nabanggit ko kanina meron tong mga iba't ibang mga format, functional, chronological, tsaka hybrid. Huwag mo lang masyadong isipin yon kasi hindi naman siya diniscuss ni module. Ang pinaka-safe gawin dito is gayahin mo yung binigay na sample ni module. So, gayahin mo lang yung format, ibahin mo lang yung career objective mo, of course. Dapat mag-fit siya sa a-applyan mong trabaho. Sa education part, pwede nyong tanungin si teacher nyo kung kunwari ba graduate na kayo ng high school or senior high school. Kunwari graduate na kayo, tapos ilalagay nyo dito kung kailan kayo graduate, kung completed na ba kayo. Or kung pwede namang maging honest kayo, kunwari lagay nyo is 2020 to present, tapos lagay nyo kung saan kayo nag-aaral at ano yung kinuha nyong strand or track. So work experience, kung wala pa kayong work experience, of course, wala na tong part na to, delete nyo na to. Sa mga meron naman, of course, ilagay nyo. Kung kunwari, kung napili mo naman na trabahong a-applyan is hindi related sa work experience mo, ilagay mo lang siya sa baba after ng skills. Okay? Sa skills mo, sulat mo dyan lahat ng skills mo na related lang sa a-applyan mong trabaho. Again, huwag kang magsusulat ng mga skills na irrelevant sa ina-applyan mong trabaho. References, pwede kang magsulat dito ng kahit sino, pwedeng teacher mo ngayon or dati. Then, lagay mo yung address nila, pwede kang magtanong kung ano yung address nila, or pwede sigurong gawa-gawang address or phone number na lang. At saka email. So, huwag niyong kalimutan, meron ditong rubric. Kailangan daw 6 parts nandun. 6 parts. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yun. Tanong nyo dito yung teacher nyo kasi hindi naman talaga mabubuo itong 6 parts kung wala kayong work experience. Kaya contact nyo yung subject teacher nyo kung paano gagawin dyan. Consistent yung font at spacing with appropriate margins. It is easy to read and not too crowded. So, mas maganda siguro kung encoded yung isasubmit yung output. All parts are arranged accordingly. Yan, no spelling and grammar errors. Assessment. Sige, sagutan natin itong assessment. Which of the following is not a resume format? Yun, ito yung nakakatakot na sa assessment ngayon. Nagtatanong sila nang wala sa module, yung hindi nila diniscuss. So, ito na yung nabanggit ko kanina. Alin daw dito yung hindi resume format? So, A, chronological, C, functional, D, combination. Ang sagot ay letter B, fusion. Again, chronological siya kapag hina-highlight yung work experiences mo, at magiging functional siya kung hina-highlight yung
skills mo. Ang combination naman, or also known as hybrid, hina-highlight yung both skills mo tsaka yung work experiences mo. Number 2, which of the following is not a necessary part of a resume? It's letter A, religion. Okay. Sa ibang mga resume, meron ding part na personal information. Nakalagay dito yung height mo, yung timbang mo, languages spoken, at religion. Again, kung sa tingin nyo, importante ang information na yon sa trabahong a-applyan mo, then dapat mo siyang isulat. I think siguro sa ibang trabaho, magiging importante itong information about religion. Number 3, what information should you leave off in your resume? It's C, hobbies. Number 4, what document is an enclosure to a cover letter that is used for employment and highlights applications education? It's letter B, resume. Number 5, which part of the resume reflects the applicant's career goals and intention for applying on the job? It's objective, letter B, career objective. Number 6, which of the following is not necessary information to include in your personal details? A, height and weight. C, contact number. B, mailing address. D, email address. Personal details, it's letter A, height and weight. Pero again, depende pa rin sa a-applyan mo. What if yung ina-applyan mong trabaho may requirement na height? Siyempre, magiging importante at magiging necessary ang height and weight mo. Number 7, in which section of a resume would you most likely include your bilingual skills? So, isusulat mo yung bilingual skills mo sa additional information. Kasi hindi mo naman talaga siya ilalagay sa education, lalong-lalo na sa contact information, tsaka sa employment history. Number 8, what information in the education section should you include? Name of the institution, course, letter D, all of the above. Dapat lahat to makikita sa education section. Number 9, it is recommended to start your phrases for the job description using its letter C, verbs. Example nito, itong binigay sa module, supervise the interview process, participated in the recruitment effort. So, lahat ng yun, mga verbs yon. Number 10, when you are asked to provide 2 to 3 professional or character references, you may include parent, siblings, no, letter B, formal. Okay, it's letter B. Former employers, former managers, teachers, or professors. Pero dapat tandaan, dapat in good terms kayo ng mga taong nasa references nyo. Baka mamaya pagsalitaan kayo ng masama. So, hindi pwede yung kamag-anak gaya ng sa letter A tsaka letter C. Number 11, the text of your resume should always be, it's letter C, printed using black ink. Number 12, Lisa is going to submit her resume online. Which of the following is the best email address for her to use? So, dapat dito is formal tsaka professional tignan. Okay, the answer is letter C. Number 13, job applicants should print their resumes on white paper. Number 14, the following are sections of the additional information that you may include in your resume except D, professional experience. Meron kasi siyang sariling section. Number 15, Enrique would like to apply for a service crew position in a local fast food chain in his hometown. If he has no work experience, what should he do in his resume instead? A, just write the heading and leave it blank. B, highlight the skills that he possesses better than computer work. Okay. Answer is letter B, highlight the skills that he possesses. Ibig sabihin, dapat siyang magsulat ng functional format na resume kasi wala pa siyang work experience. So, dapat ang hina-highlight niya sa resume niya ay ang kanyang skills. Additional activities. The following are information about Kate, a student who wants to apply for a part-time job at a cafe. Read the details and arrange it to help her form a resume. Write your answer on a clean sheet of paper. Okay, kumpleto na yung mga details na mga nakasulat dito, lahat proper,
wala ka nang kailangang baguhin sa mga information. Ang kailangan mo na lang ay i-arrange sila. So, ang gagawin mo, gayahin mo na lang yung format na binigay ni module. Madali lang to kasi may guide ka naman. Alright? So, I think that's gonna be all for this video. Lesson 1 na muna tayo. Yung lesson 2 tungkol sa cover letter or application letter. Tsaka yung lesson 3 about various forms of correspondence. Next video ko na lang. Sa mga bago pa lang sa channel ko, huwag niyong kalimutang mag-like tsaka mag-subscribe at share nyo na rin sa friends nyo. Click nyo na rin yung notification icon para wala kayong mag-miss. Marami pa akong mga videos, mga English topics na ina-explain ko in Tagalog. Thank you so much for the support and continue supporting, guys.